Assalamualaikum! Welcome to our YouTube channel. Bago kita magtagna, please click the subscribe button and on the notification bell para updated ka mo hakatan videos namin. Magsukol and keep watching. Okay, let's start! Kahit ikaw maiapikilan ko, minsan mo binihin na masiinlas ako. Ipangaso may ta nabihaya to, lalo para kau dayang ang mga janji mo. Ingkasik ko kay mo, tumaning saksi ko. Inlas ako kay mo, bisan ka buhi hinihil ko kay mo. Kaya kita dua ay nagjanji, habang lasari na mabutas sa kaino ang kabuhi. Ikaw dayang inapin ka, kapag kasing ibang lasad na may tamo dayang liyo ka. Sakay pabihaya o masiin sakit, isan mo binihin na masirain kasi. Pangaso may ta nabihaya to, lalo para kau dayang ang mga janji mo. Ingkasik ko kay mo, Tuhan saksi ko. Inlas ako kay mo, bisan ka buhi hinihil ko kay mo. Kita dua ay nagjanji, habang lasa di na mabutas sa kaino ang kabuhi. Ikaw dayang inapin na, habang kasiban na sa ta may tamo dayang iyo pa. Kita dua ay nagjanji, habang lasa di na mabutas sa kaino ang kabuhi. Ikaw dayang inapin na, habang kasiban na sa ta may tamo dayang liyo pa. Kita dua ay nagjanji, habang lasa di na mabutas sa kaino ang kabuhi. Ikaw dayang